Pangulong Rodrigo Duterte at Japanese Prime Minister Shinzo Abe ang nuclear tests ng North Korea. Kasabay nito, nangako ang Japan na tutulong sa rehabilitasyon ng Marawi at sa pagpapatayo ng subway sa Pilipinas. Narito ang report. Mainit na tinanggap si Pangulong Rodrigo Duterte sa official residence ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe sa Tokyo. Ito ang ika-4 na sit-down meeting ng dalawang leader. Sa kanilang pulong, napagkasunduan ng dalawang leader na kondenahin ang patuloy na missile test ng North Korea. Panawagan nila magkaroon ng negosasyon para sa mapayapang solusyon sa issue. Kasabay nito, nangako rin ng Japan na tutulong sa rehabilitasyon ng Marawi. マラウイ市の復旧復興を最大限支援します。また日本のミンダナオ支援を強化し、新たな自治政府設立に向けたプロセスの進展に応えていきます。 Bukod dito, handa rin daw magbigay ng tulong ang Japan para sa iba't ibang ipapatayong infrastructure projects at river defenses ng Pilipinas. Kabilang na dito ang posibleng loan na 600 billion yen o higit 200 bilyong piso para sa pagpapagawa ng subway sa Maynila. マニラ首都圏の地下鉄及び南北通勤鉄道の事業整備、道路整備を含む地方都市開発及び防災面の質の高いインフラ協力を迅速に進めます。 Kaya si Duterte, malaki ang pasasalamat sa Japan na itinuturing niyang tunay na kaibigan. This covers huge impact and high-value infrastructure projects that my country needs to sustain and spur our economic growth. There will be some of the most ambitious and groundbreaking projects, including Metro Manila Subway Project and major developments in the regions and provinces. Sa isang statement, sinabi ni Trade Secretary Ramon Lopez na aabot sa $6 billion na investment ang napirmahan ng Pilipinas at Japan. Sakop daw nito ang hindi bababa sa 20 business deals. Napag-usapan din ng dalawang leader ang issue sa West Philippine Sea pero hindi na ito dinitalya sa publiko. Bayad naman sa storage fees ng ballot boxes sa ibang bansa kaugnay ng Marcos poll protest dapat sagutin ng COMELEC ayon ito sa Korte Suprema. Detalye mo na kay Eagle News reporter Moira Encina. Ibinasura ng Korte Suprema na umuupo bilang Presidential Electoral Tribunal ang nais ng COMELEC na ipabalikat kay dating Senador Bongbong Marcos ang bayad sa storage fees ng mga ballot boxes na nasa ibang bansa kaugnay sa election protest nito laban kay Vice President Leni Robredo. Sa 6 na pahina ng resolusyon ng PET, sinabi na ang COMELEC ang dapat na magbayad sa storage fees at sa ibang mga incidental fees ng mga ballot boxes at ng iba pang mga election materials na nasa ibang Philippine foreign post. Kaugnay ito sa kahilingan ng COMELEC sa PET na ipabuno kay Marcos ang mga nasabing bayarin bilang resulta daw ng ipinalabas na precautionary protective order ng tribunal. Katwiran ng COMELEC, hindi nila ibinalik sa COMELEC headquarters sa Maynila ang mga ballot boxes na nasa mga foreign post dahil sa PPO. Pero ayon sa Supreme Court, walang basihan ng motion ng poll body dahil hindi naman nila pinagbawalan na ilipat ng COMELEC ang mga election materials sa main office ito sa Intramuros. Nakasadlang nila sa PPO na ipreserba at i-safeguard ng COMELEC ang integridad ng mga poll materials at ng iba pang mga paraphernalia. Paliwanag pa ng PET, ang COMELEC ang nagdesisyon na huwag i-transfer ang mga election materials, kaya ito rin ang mayroong responsibilidad na sagutin ang storage fees. Para sa Eagle News, Maureen C9, 1 with 25. Bago umalis patungong Japan kagabi ang Pangulo, formal niyang ipinakilala sa publiko si Harry Roque. Meet the new spokesman ng Malacanang, presidential spokesman. He will carry my word to the public. He's very competent, able, lahat na. It's in the messaging, actually. We cannot speak with the same words altogether, but how he would convey that message from me would be most important. I trust that he'll be able to come up to the expectations. Sa November 6 pa dapat magsisimula sa trabaho si Roque pero siya na ang nag-facilitate ng press conference ng Pangulo kagabi. Kasama na rin siya sa mga opisyal na delegado sa Japan. Ayon kay Roque, pinag-aaralan pa niya ang bagong trabaho. May ilang utos na rin daw ang Pangulo sa kanya. Two things, no? Do what is right and do not lie. Just say the truth. So I will stick to those marching orders.
Sa panayam naman ni Communications Assistant Secretary Mo Kauson, nagbanta si Roque sa mga kritiko ng Pangulo. Yung mga walang hiya dyan, ng mga naninira lamang, kung dati-rati, hindi kayo nababato, bagamat kayo nang babato, no, ngayon po, maghanda na kayo. Dahil pag kayo nang bato, hindi lang po batong tatapon ko sa inyo, hollow blocks. May mensahe rin siya sa mga bumabati ko sa kanya. Yung mga bumabato sa akin ngayon, kaaga pa lang, mamatay kayo sa inggit. Nang tanungin naman si Pangulong Duterte kung bakit pinalitan si Undersecretary Ernesto Abella, ito lamang ang kanyang sagot. The reason is my personal decision. I am not about to explain why I did it. Why did you choose Congressman Roque, sir? Well, again, my decision is mine only. Okay. Sir, what's next for former USEC Ernie Abella? Will he be given another position in the government? I will answer you when he's there. Nagsalita na si outgoing presidential spokesperson Ernesto Abella kaugnay ng pagtatalaga kay Congressman Harry Roque bilang kapalit niya. Sa isang statement, sinabi ni Abella na malinaw namang sigurado ang Pangulo sa pagpili kay Roque bilang bagong presidential spokesperson. Naniniwala raw siya na magagampanan nito ang trabaho. Wala namang komento si Abella sa tunay na dahilan ng pag-alis sa kanya sa pwesto. Una nang sinabi ni Pangulong Duterte na personal ang kanyang dahilan sa desisyon. Issue ng human rights sa bansa posibleng talakayin ni Pangulong Duterte at US President Donald Trump sa ASEAN Summit ngayong Nobyembre. Detalye mo ng Eagle News reporter Jet Ilario. Angelo, isa sa mga nakatakdang pag-usapan ni Pangulong Duterte at US President Donald Trump sa ASEAN Summit sa susunod na buwan ay ang ukol sa issue ng human rights sa bansa. Ayon sa mga opisyal ng White House, magbibigay din si President Trump ng mensahe ukol sa kahulugan at kaukulan ng human rights sa kanyang pagpapakita kay Pangulong Duterte sa susunod na buwan. Ito'y dahil na rin sa kaliwatan ng kritisismo ang ibinabato ng mga kritiko mula sa international community ukol sa paglaban ng Duterte administration kontra illegal na droga at ang issue na may kaugnayan din sa extrajudicial killing dahil na rin sa mga napapatay na illegal drug suspect. Matatandang hinangaan ni President Trump ang ginagawang paglaban ni Pangulong Duterte at ng pamahalaan kontra illegal na droga sa ating bansa. Posible ding makasama sa tatalakayan ng dalawang lider ang ukol sa ASEAN Regional Security kasama na ang lumalalang tensyon sa Korean Peninsula. Jet Ilario, Eagle News, IM1 with 25. Pangulong Duterte handang harapin ang klasut na isasampa ng mga taga Marawi City. Detalye mula kay Eagle News reporter Vic Saminta. Welcome kay Pangulong Rodrigo Duterte ang balat ng mga taga Marawi na sampahan ng klasut ang gobyerno dahil sa nangyaring giyera sa lungsod. Sinabi ng Pangulo, karapatan ng bawat isa na maghain ng kaso kung sa tingin nila ay mayroong injustice sa Marawi. Ayon sa Pangulong, inaako niya ang lahat ng responsibilidad sa aspeto ng legal, criminal at civil liabilities dahil siya ang nagdeklara ng martial law sa Mindanao Region na umiiral hanggang sa katapusan ng taong kasalukuyan. Inihayag ng Pangulo sa mga taga-Marawi kung nakikita nilang bias sa mga korte sa Pilipinas, mas makabubuting dumulog na lamang sila sa International Criminal Court para makamit ang hinahanap na hustisya. Vic Samintat, Eagle News, IM1 25. Nangako naman si PNP Chief Bato de la Rosa na itataas ang pensyon ng mga pulis. Yan daw ay kung siya ay magiging pangulo ng bansa. Sagot ito ni de la Rosa sa mga retiradong pulis na nagreklamo na nabaliwala raw sila sa gitna ng sinusulong na salary increases. Tinanggi rin ni de la Rosa na nagsumite siya ng position paper na hinaharang ang pension hike dahil sa kaunting pondo. Pero sana raw ay maintindihan din na nakadepende sila sa polisiya ng Malacanang at ng Department of Budget and Management. Tayo ninyo maging presidente si Bato. Gawin kong quadruple yung sweldo ninyo. Aminado naman si De La Rosa na prioridad nila sa pay hike ang mga aktibong pulis. Pero paglilinaw niya, tanging mga nasa ranggong PO1 lamang ang madodoble ang sweldo. Yan, the one serving the country. Sila muna priority dahil nga of the meager resources. Hindi kayang i-index lahat ng mga retirees. That's sa DBM yan. Sila man talaga nakakaalam kung may pera o wala ang gobyerno. A longtime peace advocate, veteran actor Robin Padilla calls the violence that took over the Islamic city of Marawi a slap on the face. Hindi pa tayo natuto kasi sa Zamboanga. Yung Zamboanga siege, nangyari na sa mga mukha natin, hindi pa tayo natuto.
may nangyari pa uli. Marawi na. Siguro dapat na tayo magising. Padilla says, unlike in the movies, solving the decades-long conflict in the South takes hard work and cooperation. Hindi ito parang pelikula lang, nanood na sine. Nung dumating yung mga pulis, nung dumating yung mga militar, namatay na yung mga kontrabida, tapos na. He even shares he's ready to leave show business to help survivors in the war-torn city. Kung kinakailangan kong magretiro at gawin ito para sa inyo at hindi na maulit. Tama. Kasi ang laki, ma'am, napakalaki po ng epekto nito. Padilla also reveals why he sold his luxury car for Marawi. Bilang Muslim, katuruan sa amin yon na paano ka mag-i-enjoy ng isang magandang sasakyan habang ang mga kapatid mo walang bahay, walang makain, yun eh, parang nakakahiya naman. The actor and members of civil society groups have recently formed a movement called Tindig Marawi. Aside po from the psychosocial, may dalawa pong bagay na hiniling si Brother Robin, pabuhay at pabahay. As the recovery of the ruined city begins, Padilla believes shifting to federalism and passing the Bangsamoro Basic Law are key in solving the Mindanao conflict. Kaya kailangan akong tumindig at ipaglaban ko na hindi terorismo ang Islam dahil nagkaroon ng magandang epekto sa akin at wala po tayong makukuha sa karahasan. Wala. A message of peace from a man once dubbed as the bad boy of Philippine cinema. Pinky Webb, CNN Philippines. Baseless and part of a smear campaign. That's how University of Santo Tomas Law Dean Nilo Divina calls the charges against him over the hazing death of Horacio Atio Castillo. In his 42-page affidavit, Divina denies he had prior knowledge of Atio's hazing. The law dean also denies claims of a cover-up for not immediately reporting the death of Atio. He stressed he continues to offer his help to solve Atio's case. Divina is charged with violation of the anti-hazing law, murder, and obstruction of justice. Aegis Juris President Arvin Balag stressed the charges against him should be dismissed for lack of merit and failure to prove he committed murder and violated the anti-hazing law. In his affidavit, Balag argues his active participation in the supposed hazing, which led to the death of Atio, has not been clearly established. On October 27, a fellow fraternity member, Mark Ventura, who was present when the hazing of Atio happened, turned state witness and mentioned Balag as the one who dealt the third and the fifth blow. After the fifth blow, Atio collapsed and was unconscious. Balag also denies knowing or being part of a group chat which shows members of the Aegis Juris fraternity planning their next move after the death of Atio. Balag adds the conversation was not properly authenticated and violates his right to privacy. Balag also argues the medical legal report on Atio does not state the cause of his death, nor does it say that Atio died of cardiac arrest due to hazing. He says that what is clear is that Atio had a pre-existing heart disease, and if he died of cardiac arrest, it was not due to hazing but to his heart condition. 100,000 piso ang inalok na pabuya ni Grab Philippines Country Head Brian Koo para sa anumang impormasyon na makakatulong sa pagkakadakip ng mga pumatay sa Grab driver na si Gerardo Junji Makidato Jr. Bukod po sa reward, naglabas din ng hotline ng Grab sa mga nais magbigay ng impormasyon hinggil sa kaso. Pinatay ang Grab driver partner na si Makidato ng mga nagpanggap na pasahero matapos na ngayon ang kanyang sasakyan. Itinuturing si Makidato na isang model driver matapos mag-viral noong 2016 sa social media. Tungkol ito sa ginawa niyang libreng paghatid sa kapatid ng isang Grab customer na may diabetes. Tiniyak ng Grab na gagamitin nila ang teknolohiya sa paghuli ng mga suspect para mabigyang hustisya ang pagkamatay ni Makidato. Bukod sa insidenteng yan, kinumpirma ng Grab na abot na rin sa 6 na kaso ng carjacking ang naranasan ng mga driver nila ngayong taon. Dahil dyan, isinusulong muli ang mga panukalang paglalagay ng CCTV sa loob ng Transport Network Vehicle Services. Pati na rin ang pagkakaroon ng isang national ID system at mandatory registration ng mga SIM card ng cellphone para matiyak po ang kaligtasan ng driver partners at mga pasahero. The government gets help from the Asian Development Bank to finance its Build, Build, Build program. That after the ADB Board of Directors approved a $100 million loan to the Philippines. The amount will be used for infrastructure preparation and innovation.
The financial institution says the facility is estimated to spur $3.8 billion in public infrastructure investments in national roads, railways, and flood control projects. ADB adds it's looking forward to working with the government to develop innovative infrastructure projects. Kasi kung alam na namin na ganito yung mangyari, di sana hindi na kami pumunta dito. Aksidente lang po talaga. Di makapaniwala si Grace sa sinapit ng asawa niya at 2 taong gulang na anak kahapon. Kasama sila sa 8 namatay nang tumaob ang bangka nila sa sitio Wawa sa Binangonan, Rizal. Makiki-birthday sana ang buong pamilya sa high school batchmate niya nang mangyari ang aksidente. Hanggang ngayon, hindi maipaliwanag ni Grace kung paano siya nabuhay kasama ang 10 taong gulang na anak na di marunong lumangoy. Nag-struggle ako, tapos nung parang hindi ko na talaga kaya, nag-give up na ako. Tapos sinabi ko na lang sa isip ko, Diyos ko, kayo na po yung bahala sa akin. Tapos nang nagising ako, nasa bangka na ako nire-revive. Ayon sa mga investigador ng Disaster and Risk Reduction Management Office ng Binangonan, tumagilid ang bangka bago tumaob sa may sitio Wawa sa Laguna de Bay, bandang 1:30 ng hapon kahapon. Suspect ng MDRRMO, malamang na nagsiselfie ang mga pasahero sa isang bahagi ng bangka, kaya ito tumagilid, bagay naman na itinanggi ni Grace. Medyo malilikot nga raw yung pasahero, nagsiselfie-selfie. Yung bigat ng mga pasahero, napunta rito doon sa walang katig. Kasi nakikita niyo siguro, yung mga bangka malalaki na 2 katig. Yung isa kasi, yung nalubog kasi, isa lang. Kaya yung mga pasahero napunta rin sa walang katig, sa side na walang katig. Kaya yung bigat, yun ang naging cause ng taob ng bangka. Nag-picture po kami, pero nung paalis pa lang kami sa port, nung nandun na po kami doon sa hindi na po nag-selfie. Inaano pa nila nakasalanan namin kasi nag-selfie kami. Yun naman po totoo yun eh. Para kay Grace, may pakukulang pa nga sa bahagi ng mga nagligtas sa kanila. Kasi nang dumating sila, hindi naman sila sumisid eh. Hindi naman sila naghanap. Hinintay lang nila na may lumutang. Pero paliwanag ng MDRRMO, Masyadong marami. Kasi kala namin, ang tawag dito, isa lang na nakita na doon. So yung pala, marami sila. Bali 13 sila na nakasakay, kasama yung bangkero. Ang challenges kasi doon, yung burak sa ilalim pati, at saka yung mga tulos na meron possible na pag-dive mo, meron kawayan na nandun, possible masaktan yung ating mga responder. So, tsaka yung area, di naman ganun kalinaw ang tubig dito sa lawa. So, kinakapapa nila kung saan yung possible location. Sa mga kuwang ito, makikita ang pag-rescue ng MDRRMO at Philippine Coast Guard sa mga sakay ng lumubog na bangka. Isa-isang sumailalim sa CPR ang mga pasaherong naiaahon sa tubig. Wala nang planong maghabol ang mga kaanak ng namatay. Sa ngayon, patuloy pang investigasyon ng pulisya at paghahanap sa operator ng bangka. Para sa News 5, Shyla Francisco, Bloomberg TV, Philippines. Sa Pampanga, labis naman ang pasasalamat ng mga kababayan natin na nabigyan ng tulong sa ginawang worldwide lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo. Maliban sa natanggap na goodwill bags, ay meron ding mga libreng gamot na ipinamahagi. May report si Erlo Bringas. Isa sa napiling abutan ng tulong ng Iglesia ni Cristo ay ang Barangay Calulot Northville Resettlement sa San Fernando, Pampanga, galing sabay ng worldwide lingap sa mamamayan ng INC sa iba't ibang lugar kahapon. Eksakto alas 8 ng umaga kahapon ang simula ng aktibidad na kinapapalooban ng medical check-up, dental services, gayon din ang pamamahagi ng goodie bags sa ating mga kababayan. Nagpapasalamat naman ang mga nabahagian ng tulong sa lugar dahil sa napakalaking bagay anya ito, lalo na ngayon ay mahal ang pagpapagamot, gayon din ang serbisyong dental sa mga karaniwang ospital. Maraming salamat po kasi marami kayong natulungan at sana po yung bless sa inyo. Salamat sa mga kapatid. Sa kabuuan, naging maayos ang isinagawang aktibidad dahil na rin sa mahigpit na seguridad na ipinatupad ang PNP Pampanga katuwang Iscan International sa pagsasaayos din ng crowd control sa lugar. Ang Northville ay isang pinakamalaking resettlement sa bayan ng San Fernando, Pampanga na kung saan naabot sa 6,634 na pamilya at 32,000 na individual ang naninirahan sa nasabing lugar na karamihan ay kapos sa buhay. Sa kabuuan ay aabot sa 856 ang natulungan
tinutulungan sa medical services, 320 naman sa dental services, at 5,654 naman ang naibahaging goodie bags sa ating mga kababayan. Nagpapasalamat naman ang District Minister ng Pampanga West dahil na rin sa dami ng kanilang natulungan, katuwang ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa lugar. Palibasa, ito'y ginagawa natin bilang paggunita na rin sa kaarawan ng ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, nag-uumapaw sa kaligayahan, mga tumanggap ng lingap, at meron pa nga kaming nakausap kanina na tumanggap ng lingap na nasabi niya ngayon lang daw sila nakakita ng naglilingap na ganito karami. Ang mga kapatid natin na tumulong dito at nakipagkaisa, una, napakarami. Kasi kasiyahan na nila eh. Pantuwa sila, palibasa, itinuturing nila ito na isang tungkulin at kabanalan na rin nila. Nang matapos ang aktibidad ay agad na nagtulong-tulong ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa lugar na malinis ang pinagsagawa ng lingap at nang sa ganon ay maibalik din ito sa dating ayos. Mula sa San